ko kayo sa Facebook or Instagram, nakita nyo na itong nakaraan, galing akong Florida. Tapos, syempre, na-miss ko yung Pilipinas dahil sa Florida, dahil dun sa amin, sa Pilipinas, sa Batangas, magaganda yung dagat. Tapos sa Florida, ang ganda din ng dagat. At ang daming Asian food. Tapos yun, pagbalik ko dito, sa Kansas, na-miss ko yung mga pagkain. Tapos yun, scroll sa Facebook, nakakita ko ng Asian store. Tapos nag-try ako mag-order kasi may anniversary sale sila. And dumating na yung box! Tcharam! Excited na ako. At ngayon, mag-unboxing tayo ng Asian food, Filipino food. Ano ko ba ng Japanese something? Pero, mag-unboxing tayo. Kung gusto niyo i-check yung kanilang online store, hindi to sponsor. Charis. Hindi talaga to sponsor. Sponsor! Hindi siya sponsor. Pero dun ko siya kinuha sa justasianfood.com. Kung gusto niyo i-check yung kanilang mga tinda. So, yun. Buksan na natin. Kasi, ngayon, anniversary sale nila. So, mayroon silang promo na kapag naka $50, free shipping. Tapos, pag naka $75, may 10% off kineme. Ganyan. So, yun! Ang laman nito, ng mga pinagbibili ko ay pansit canton. Miss ko yung pansit canton. Yung pansit canton na color green, yung kalamansi, chururut. Stiko! Tapos, seaweed. Sugo, yung red. Paborito ko yun. Tapos, square biscuit. Oh, hakubina! Yung hakubina. Tapos, wafrets. Tapos, chicharon ni Mang Juan. Hindi mo mawawala yung chicharon ni Mang Juan. Tapos, choco crunchies. Yun yung nakabalot sa gray. Silver. Nakabalot siya sa silver na bilog. Tapos, potato chips, salted egg. Favorite ko yun. Naghanap ako ng earrings, kasi wala silang earrings na tatak. Tapos, dried herring with garlic and olive oil. Pinaganda lang, pero tuyo talaga yun. Na nakalagay sa olive oil na may garlic. Tapos, crispy fry. Dalawang in-order ko. Isa yung regular na flavor at isa yung may garlic. UFC, banana ketchup. Sungswan ako sa ketchup nila dito. Tapos, salted herring. Ano lang yun? Tuyo lang yun. Pinaganda lang nila. Tapos, sabon. Tapos, kikoman, soy sauce, QP, mayonnaise. Yun! Tingnan na natin! Yung sugo. Tapos, crispy fry. Akala mo naman, ang galing-galing kong magluto. Hindi ako marunong magluto. Ang kaya walang prito. Nagmamagaling lang ako. Tapos, UFC! Naka-bubble wrap pa. Siya. Pag nabila ako dati kay Ate Banje, walang plastic. Joke lang. Tapos, Mansit Canton. Bumili ako ng 5 na pansit canton. Tapos, hakubina! Masarap to sa umaga. Salted egg, potato chip. Kaso hindi Irving. Ewan ko kung masarap yun. Ay! Na-broken hearted ako! Yung stick o basag? Bakit basag? Sana ito na lang yung naka-bubble wrap. Pero okay lang. Sige na nga. Okay na nga lang. Pero basag. Yupi! Mayonnaise! Tapos, organic na roasted seaweed. Palagi ko ito kinakain kapag nagluluto ako ng rice at nagbe-bake ng salmon. Tapos, mayonnaise. Mabubuhay na ako. Tapos, wafret. Tapos, tuyo. Tapos, choco crunchies. Tapos, siguro frito. Hindi ko to in-order. Black pepper steak na flavor ng chips. Aww! Thank you! Pili
free yun. Chicharon ni Mang Juan! Oh my God! Namiss ko to. Alam niyo ba, nung nag-aaral ako ng college, eto, trivia. Nung nag-aaral ako ng college, syempre madaming inaaral, ganyan. Minsan kailangan mo magpuyat, as in, yung sobrang puyat. Tapos, para magising ako, dalawa yung ginagawa ko. Either nagtututbrush ako para magising ako, o kumakain ako ng chicharon. Chicharon yung nagpapagising sa akin, chicharon ni Mang Juan. Either kulay green or kulay brown. Basta kailangan may chicharon ako para magising ako. Siguro hindi yung asim, yung para magising ako, kundi yung ingay ng habang kinakain ko yung chicharon. Totoo, pero normal pa naman yung cholesterol ko and everything. Pero totoo, chicharon ni Mang Juan yung savior ko nung college. At saka bingo na yellow. Tapos, Kikoman! Oh, I love Kikoman. Tapos ito na, ito yung, may kamahalan din to. May kamahalan din to. Kaya sana nag-expect ako na masarap to. Sana nagpapabukas din siya. Sana yung mga binabble wrap nila yung stick. Oh! Flashback. Sana ito na lang yung nakabubble wrap. End of flashback. Broken hearted daw sa stick ko. Pero buti na lang, merong free na chichirya. Alam mo yung mga free na yan, sila yung nagpapaspice up ng pag-online shop natin. Yeah. Tadaan! San Sebastian dried herring. Feeling ko masarap to. Kasi favorite ko yung... Feeling ko masarap naman to. Kasi favorite ko yung mga garlic something. Basta may garlic, favorite ko yun. At yung last one, sabon. Oo, naalala ko yung papa ko dito. Kasi dati pag inutusan ko yun, pag halimbawa, sa bahay. Kasi dalawa lang kami dati magkasama. Dahil si mama nagtatrabaho sa ibang bansa. Yung nasa Pilipinas pa ako. Bilan mo nga ng sabon, ganyan. Sa Alpha Mart, ganyan. Yung tatlo, isang box. O, ito yung binibili niya. Pero, try natin ulit. Ayun, wala na. Ubus na. Excited na ako. Excited na akong kainin sila lahat. That's it for today, guys. Yun lang, short video lang. Unboxing. Konting kwentuhan lang. Oh, itong damit na to, nakuha ko to sa Florida. Binili ko to doon. Florida, Fort Walton Beach. Dun sa Fort Walton, dun kami nag-stay. Dun kami nag-check-in. Pero dun kami nagpunta sa Destin din. Sa Destin Beach. Tapos yun, namiss ko yung Pilipinas. Tapos daming pagkain doon na Asian. Kaya na-order ako ng Asian. That's it for today. I hope you like it. Take care, guys. Bye-bye.